That is my man. Hello. To my vlog, hello. Sagen wir zu meinem Vlog Hello. Alis kami mga sangkay at wala pa akong may upload ngayon. So labas muna tayo at maglilinis kami ng sasakyan namin at pupunta din, may bibilhin din kami sa isang bibili kami ng lupa para sa aking mga tanim kasi balak ko nang mag-umpisa magpatubo ng mga tanim, yung mga gulay para sa aking garden dahil malapit na yung spring dito at malapit na rin magtag-init. So samahan niyo po ako mga sangkay. Mag-lipstick muna tayo para magmukha naman tayong Yan. Kasi yung ng aking labi parang maitim, iwan ko. Yan, lipstick muna tayo. Mayroon akong ipapakita sa inyo mga sangkay. Nag-umpisa na akong magtanim dito. Ayan o. Bali yung kamuti. Ito yung dalawang kamuti, gabi at saka yung turmeric yan. So ayan pa lang yung aking naumpisahan. Patubuin dito sa loob. Pakita ko naman dito sa labas yung aking mga gamit. Ayan, may pumunta kanina at gusto bumili ng paso. Namili sila ng gustong dalhin. At yan yung iba. Yung iba itatapon ko na lang. At hindi ko naman kailangan yan. So ayan, itong nasa ilalim kailangan ko pa yan dahil dyan ko patutubuin yung mga yung mga itinanim ko. At yung mga punla ba. So ayan ang itsura ngayon. Nakapaglinis na ako ng konti. Nagtanggal na ako ng mga damo. Tapos dito naman meron mga bulaklak. Ayan. Alis muna tayo sa mga sangkay. Tingnan nyo ang ang init ngayon. Kaya hindi ko na siguro kailangan ng jacket. So samahan nyo po kami. Parang nagutom ako. Kain muna ako ng saging. Kasi mamaya mahilo ako sa Kunti lang kasi yung kinain ko kaninang tanghali. Luto ako ng talong at saka nilagyan ko siya ng parang bagoong. Sardili ng tawag. Kaya muna tayo ng bago umalis. Merienda. Tingnan niyo, may pinatubo din akong dito. Binili namin yun ng ganyan. Hindi ko yan siya itinanim. Pero dito ko sa loob pinapatubo dahil malamig pa sa labas. Alis na tayo. Wir fahren erst zur Tür. Siehst du das? Muna kami, nagtangke na gasolina muna kami at din ng gulong. Di ko kanina na videohan. Ikaw mismo ang ng gulong kung tama yung niya, yung druk. Dito kami sa loob habang nililinisan yung namin, yung sasakyan. Ayan o. Ang ingay!
Tapos pwede tayong maglinis. Tapos na. Uwi na kami. Ay. Kentucky Fried Chicken.